Yes sir, yes sir. Send na. Mga brothers in Bicol.
Thank you very much. Pangting ay dalawa. Ako yung nag-comment na ako sa idol na dito yung bago ko yung setup na yun. Sabi ko sana makasama ko sa Tama ko lang, sir. Bro. Ingat kayo, ingat kayo. Stay safe, sir. Yes, sir. Yes, sir. Lipat mo na, bro. May initan ka. Hindi nila napansin, no? Yan, mga brother, C9 Bicol. Ito nang pinurchase ko na engine guard saka slider kasi isahan na, heavy duty na. Salamat ako sa tao ngayon. Hindi ako dinala niyan dito. Tropa namin ng taga Bicol. Master Ken.
Kaya mabibili natin dito paano to? Sigurado ka? Sigurado ka? Here at the motor market, together with the master, the monster, Monster Vinci.
Speak up when I hop about to cut. I promise I'm gonna speak up when I hop about to cut. I promise I'm gonna make a scene. Got lights, cameras, action, but I promise that I won't be seen. She told me that she love me, but I need that shit. Make Ano, dire-diretso na tayo hanggang Carrier?
distansya sa'yo, kayo na yung bus. Putang ina, gumagano ka na eh. Putang Bilatan natin ng Pirelli gulong. Delikado ka na eh. Oo, may makita ka dyan. Artists from Detroit.
karamdaman lang. Mga 80. Manageable pa yun eh. Pero tumatakbo ka ulit ng 130, bahala ka sa buhay mo. Kaya ano yung distansya sa'yo, kayo na yung bus. Putang ina, gumagano ka na eh. Putang ina, ayaw ko makita padurog ka, Brad. Wala niya ako doon. Sabi ko, putang ina, dalawang bus. Sige, muna ka. Kawasaki.
that